Change gear, uy, tangik. Change gear. Ngayon, change gear ka na. Ganda nito. Ganda mo eh. Ang ingay mo, tumahimik ka lang. Ayaw kasi mag-change gear eh. Go. Putang ina ka. Kumabit sa ugat. Ah, yung balbas ko. Where? Wait, parang dito tayo pumasok. Dito din tayo lumabas. Diretso tayo doon. Blue, bluebird to. Mid ka lang ng gear, mid ka lang ng gear. Iingalin ka talaga niyan madali. Uy, ang cabbage trail. Huwag na tayo. Gusto mo ba? Oh, Putik yan. Bahala ka, sige go. Palayo na tayo ng sibilisasyon na to. Putik yan, adrenaline rush. Pang mountain bike to eh. Na trail eh. Putik. nagulat ako sa ano eh. Uy, ito mo, maganda to. Ang ina. Munti ka na ako dun ah. Go. Scan trail cabbage. Change gear ka kasi. Dadaan dyan, lumiko ka dyan. Change gear ka, bray. Pinakamalaki.
What? Mountain bike lang to, so good ko. Tangina. Mountain bike lang to pero high stay. Buisit yan. Tingin ka kasi sa dinadaanan mo, Bray. Huwag ka makinig sa mga ano mo. Tiningnan ko kasi yan. Hindi to loop, Bray. Trail to, Bray. So, may dulo to. May dulo to. Kailangan natin bumalik. Hindi, hindi ko to. Loop to eh. Trail nga, di ba? Hindi loop. Tingin ka sa mga ano, mga route kasi eh. Doon ka nadadali eh. Ito ba talaga yan? Shit. Tangina. Tangina ka, Bray. Sana ba to? Wala nang exit eh. Wala nang exit eh. Diretso lang. Dito. Sabi ko sa'yo eh. Shit, teka.
Ay.